Hello everyone. Sa video na ito ay ituturo ko sa inyo kung ano nga ba ang mutually exclusive events at kung paano magsolve ng word problems involving probability. Ito ay week 8 para sa mga grade 10 third quarter. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, magawa ako ng mga Tagalog tutorial videos mula grade 7 hanggang grade 11. Kung interesado ka, please like, subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka kapag may bago akong upload na video. Just keep on watching. Hello mga anak shes. So nandito na tayo ngayon sa inyong last part ng inyong module which is the mutually exclusive events and word problems involving probability. So malapit na nga tayong matapos sa ating third quarter at gusto kong pasalamatan lahat ng mga sumusubaybay at nanonood ng mga videos ko lalong-lalo na sa mga masisipag na mag-comment sa comment section. Asahan ninyo na sasamahan ko pa rin kayo hanggang sa inyong fourth quarter. Ang i-discuss ko muna sa inyo ay tungkol sa learning task number 1 at number 2. Pero bagong lahat, ano nga ba ang mutually exclusive events? Sa nakaraang video ay tinuro ko na sa inyo yung union of two events, di ba? Kapareho lang din niya ito, yung, yung basic foundation ng pag-aaralan natin ngayon. Kung hindi nyo pa napapanood yon i-click nyo na lang dito sa taas or hanapin nyo na lang sa playlist natin. So, ang mutually exclusive events, these are events that cannot occur at the same time. This means that the two events A and B are mutually exclusive if A intersection B equals empty set. In other words, there is no intersection between events A and B. So, ang gagamiting formula kapag mutually exclusive events ay probability of A plus probability of B. If there is intersection between events A and B naman, Then the probability of A or B occurring is probability of A plus probability of B minus probability of the intersection of A and B. Ito yung tinatawag natin na inclusive events or kapag hindi siya mutually exclusive events in other books ang tawag dito ay inclusive events. Okay? So let's start. Tell whether each of the following situations indicates mutually exclusive events or not mutually exclusive events. Write M for mutually exclusive and N for not mutually exclusive. A box contains 26 balls labeled by each letter of the English alphabet. Assume that each ball is designated by a unique letter and the ball is drawn randomly from the box. What is the probability that it is letter A, X, or Y. Paalala lamang, inibahan ko yung mga given dito upang sa ganon ay subukan ninyo mag -solve. Dito sa letter A, X, or Y, obviously, wala naman silang intersection kasi yung event A ay X, yung event B ay Y. Ibig sabihin, this is mutually exclusive. Number 2, Letter I or a vowel. So, meron tayong 26 letters sa English alphabet. Yung event A natin is I daw. At yung event B naman natin is vowel. Ano yung mga vowel sa English alphabet? A, E, I, O, U. Meron pa silang intersection dito sa A and B? Meron. Yung letter I. So, ibig sabihin, this is not mutually exclusive. Okay? Next letter C, L or a consonant. So, ang event A natin is L. Ang event B naman natin is yung mga consonant. Meron bang intersection dito sa ating event A at event B? Meron. Yung letter L. So, ibig sabihin, letter C is not mutually exclusive then Next, letter D. What is the probability that it is letter E or a consonant? So, ang event A natin is E. Ang event B naman natin is... Mga consonant, meron ba silang intersection? Wala. So, ibig sabihin, this is mutually exclusive events. Gets nyo na? Next, dito na tayo sa pang -last, dito sa letter E. What is the probability that it is a vowel or a consonant? So, yung event A natin is vowel, at ang event B naman natin is consonant. Obviously, yung event A ay wala sa event B at yung event B wala sa event A. Ibig sabihin, this is mutually exclusive events kasi wala silang intersection. Okay? So, ayan na. Alam nyo na kung paano siya i-identify. Ngayon, magsosolve naman tayo ng mutually exclusive events or not. Dito sa ating learning task number 2, Consider the situation below and solve the following problems. A restaurant serves a bowl of candies for their customers. The bowl of candies Jean receives has 8 strawberry candies, 13 coffee candies, and 9 milk candies. After Jean chooses a candy, he eats it. Find the probability of getting candies with the indicated flavors. Again, inibahan ko yung mga numbers dyan ha. So, dito sa ating letter A, what is the probability that it is is strawberry or coffee. So meron tayong 8 na strawberry, 13 na coffee at 9 na milk. Ngayon, ang tinatanong is the probability of the strawberry or coffee. Obviously, 'di ba, wala naman silang intersection kasi strawberry or coffee lang naman. So, ang gagamitin nating formula ay ito. The probability of A plus the probability of B. Maalala nyo pa ba kung paano kumuha ng probability of event? So, ang probability of A natin, yung strawberry, ilan bang strawberry dito? 8. Tapos, i-divide natin siya sa kung ilan yung total ng lahat ng candies. And, ilan ba yung total niya? 8 plus 13 equals 21 plus 9 is 30. Kaya, 8 over 30. Yan yung probability of strawberry plus yung probability naman ng coffee. So, meron tayong 13 na coffee. Kaya, ang iyaad natin is 13 over 30. So, ganyan lang siya, di ba? Since magkapareho sila ng denominator, ang gagawin lang natin ay iya add lang natin yung numerator. Then, copy the denominator. Basic addition of fraction ito, ha? Okay. So, 8 plus 13, that is equal to 21 over 30. Ngayon, kung meron pang simplified term yung answer ninyo, isimplify nyo siya. In this case, ano ang lowest term ng 21 over 30? Ano ang pwede nating i-divide dito? Pwede nating i-divide by 3. So, 21 divided by 3 equals 7. 30 divided by 3 equals 10. So, the final answer is 7 over 10. Next, dito na tayo sa letter B. What is the probability of getting milk or not coffee? So, medyo tricky itong question. Ilista muna natin para hindi kayo malito. Ang event A natin is milk. Then, ang event B natin is not coffee. So, i-cross natin yung coffee kasi hindi siya kasali. Ano yung mga kasali? Yun ay strawberry and milk. Okay, so meron na tayong ganyan. As you can see, meron silang intersection, di ba? Ano yung intersection nila? Yung milk. So, the intersection of A and B is milk. Kapag may intersection, ito yung gagamitin nating formula. And ano nga ba ulit ang probability of A? Ang A natin is milk. So, ilan ba yung milk dito? Di ba? 9. Kaya, 9 over 30. Plus, the probability of B naman ano yung B natin? Diba? Milk at strawberry. So, i-add muna natin yan. Ilan yung milk? That is 9. Ilan yung strawberry? That is 8. Kaya, 9 plus 8 is equal to 17 over 30. Gets nyo? So, dito kayo mag-base. Dito sa nilista natin. Minus their intersection. Ano yung intersection natin? Diba? Milk ilan ba yung milk? That is 9 over 30. Then, simplify na natin. Since magkapareho to, magiging 0 na yan. Kasi 9 minus 10 equals 0. Ang matitira na lang is 17 over 30. So, ganyan na lang siya. Meron bang simplified form ito? Or meron bang lowest term? Wala tayong pwedeng i-divide dyan. Kaya yan na yung ating final answer. Okay, gets nyo na? Next, punta na tayo dito sa letter C. Find the probability of getting coffee or milk naman. So, obviously, coffee or milk lang naman, wala silang intersection. Ang gagamitin natin, automatic na formula ay ito. So, what is the probability of A? Yung coffee. An ilan ba yung coffee natin? That is 13 over 30. Bakit 30? Kasi 30 lahat ng total niya plus the probability of binaman naman, ilan yung ating milk? So, meron tayong 9 na milk. So, plus 9 over 30. Ngayon, magkapareho sila ng denominator. Ang gagawin lang natin, i-add natin yung numerator. So, 13 plus 9 is equal to 22 over, kopyahin lang yung denominator. Reduce to lowest term. Ano ang pwede nating i-divide dyan? Pwede nating i-divide by 2. 22 divided by 2 equals 11. 30 divided by 2 naman is 15. So, the final answer is 11 over 15. Okay? Next letter D. What is the probability of getting strawberry or nut milk? Ang event A natin dito ay strawberry. Ang event B naman natin is nut milk. So, i-cross natin yung milk kasi hindi na siya kasali ano yung natira? That is strawberry and coffee. As you can see, meron silang intersection, yung strawberry. Kapag may intersection, ito yung gagamitin nating formula. Next, what is the probability of strawberry? So, meron tayong 8 na strawberry over 30. Plus, ano naman yung probability ng strawberry at coffee? Ito. So, i-add natin 13 plus 8 that is equal to 21 over 30 minus the probability of their intersection ilan bang strawberry natin that is 8 so minus 8 over 30 so pag i-simplify natin yan magiging 0 ito ang matitira na lang is 21 over 30 ano ang pwede nating i-divide dito I divide natin by 3 So, 21 divided by 3 is 7. 30 divided by 3 is 10. So, the lowest term is 7 over 10. Dito na tayo sa panghuli. What is the probability of getting coffee or not strawberry? Ang event A natin is coffee, di ba? So, A is coffee. Ang event B natin is not strawberry. So, i-cross natin yung strawberry. Ang kasali na lang ay yung coffee at yung milk. As you can see, meron silang intersection na coffee. So the intersection of A and B is coffee. Kapag may intersection, ito ang gagamitin nating formula. Then kunin na natin yung probability of A. Ano yung probability of A that is coffee? Ilan yung coffee natin? So meron tayong 13 over 30 plus the probability of B, ito yung B natin, coffee at milk. Kaya i-add natin yung coffee at saka yung milk. So, 13 plus 9, that is 22 over 30. Minus yung intersection nila na coffee. So, ilan ba ang coffee? That is 13. Kaya, minus 13 over 30. Okay? So magiging 0 na to kasi 13 minus 13 is 0. Ang matitira na lang ay 22 over 30. Reduce the lowest term, ang pwede nating i-divide ay 2. 22 divided by 2 is 11. 30 divided by 2 is 15. So the final answer is 11 over 15. Okay, so natapos na nga tayo sa ating learning task number 1 at number 2. Kung gusto ninyong panoorin yung learning task number 3, i-click nyo na lang dito sa end screen or hanapin nyo na lang sa playlist natin. Maraming salamat sa inyong panonood. Once again, stay home, stay safe, stay healthy at mag-aral mabuti. God bless you all and goodbye!